disclaimer lamang po, ang EARNspiringTv ay hindi po nanghihikayat sa mga manunood na gawin din kung ano yung ginagawa ng author ng video ito. Malaya po ang mga manunood na gumawa ng kanilang sariling pagsasaliksik tungkol sa application or website na nireview ng author sa video ito. So ayun mga ka-inspirasyon, sana po malinaw sa inyo yung ating paalala, okay? Para po sa bandang huli ay wala po tayong pagsisisi or sisisihin. Okay, so do your own research mga ka-inspirasyon. And yun po mga ka-inspirasyon, welcome po dito sa aking YouTube channel, ang EARNspiringTv. At sa video pong ito ay isa na naman pong application na pwede nating pagkakitaan ang i-share ko po sa inyo. At ito nga po ay si Bitcoin Food Fight, Get Real Bitcoin. So dito po ay Bitcoin po yung ating kikitain dito mga ka-inspirasyon. And alam naman po natin na ito pong Bitcoin ay pwede po natin i-convert sa real cash. So scroll down po muna tayo. So yan, as you can see po dito ay meron na po silang 4.6 ratings and 29k reviews and 500k plus downloads. And dito po matataas din po yung review. Yan, and kung mapapansin nyo din po, nagre-reply din po sila dun sa mga nag-review po dito sa kanilang application. And dito naman po tayo sa about this game. So yun po, Earn Bitcoin Digital Money Knife Throwing Game. From the creators of Bitcoin Blast comes the amazing knife throwing game where you can have tons of fun and win real money playing games via Bitcoin. So ito po yung Bitcoin Food Fight. Ito po yung Bitcoin Blast is same po sila ng developer or ng creators. And nakagawa na rin po ako ng video about dito po kay Bitcoin Blast. And kung gusto nyo po yung panoorin ay nandyan po yung link sa ating description box. Panoorin nyo na lang po yun mga ka-inspirasyon. And yun po ulit, sabi dito, Bitcoin Food Fight is a 100% free knife throwing mobile game, fun to play. And you win bling points which can be redeemed for Bitcoin. And ito, sabi pa nila, our mission is to provide entertainment that pays you. So yun po na-entertain na po tayo ay binabayaran ta po nila tayo. So yun po, napakaganda po mga ka-inspirasyon. And dito sabi pa, win or lose, always earn bling points just for playing. So yun po maganda, manalo daw po tayo or matalo is makakapag-earn pa rin po tayo ng bling points dito. Cash out every 7 days. And ito po maganda dito, zero transaction fee, cash outs to Coinbase. So yun po Coinbase lang po talaga yung required nila na wallet address na gagamitin natin sa pag-claim po ng Bitcoin dito sa kanilang application na to. Ito na po mga ka-inspirasyon yung kanilang application so dito same sila ni Bitcoin Blast na meron din po dito sa more games, and then dito po sa left side is yung ads. Okay, get started na po tayo. So dito sabi po ready to earn Bitcoin, use the same bling account for all bling games. So yun po mga ka-inspirasyon, isang account lang po yung ating gagamitin dito. So mamimili lang po kayo kung continue with Google, continue with Facebook, or continue with email. Doon po sa aking Bitcoin Blast is ginamit ko po itong continue with email. So dito po ganun din continue with email din po yung aking gagamitin. And as you can see po naka-set up na po dito yung aking email address. So click ko lang po yung continue. And then lagay na po natin yung ating password. So ito na po mga ka-inspirasyon yung itsura ng application dito po kay Bitcoin Food Fight. And almost the same po sila ni Bitcoin Blast.
And dito po ay meron din po tayong 15 sets to play mga ka-inspirasyon. So ipakita ko lang po ulit ito sa inyong sa settings. So yan po, as you can see, ito po yung inyong account information. So dito po sa taas yung inyong email address, and nandito po yung blink points ninyo, and dito po sa baba meron po silang help center, terms and privacy, and dito po kung gusto nyo pong mag-log out, and dito po users are limited to 1 blink account. So yun po, meron din po silang game settings. So yan, kung gusto nyo po ng walang music or sounds, and yun po may vibration. Okay, balik lang po tayo, and dito po mga inspiration ay maglalaro lang po tayo. So kung ready na po kayong maglaro is click lang po natin itong play. And ito po, ganito lang po yung ating gagawin mga ka-inspirasyon. Titirahin lang po natin itong apple hanggang sa mag-break po yan mga ka-inspirasyon. Dito sa gilid, ito po yung bilang nung ating fork na para po ma-break yung apple. So ito po 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bali 10 tira ang kailangan natin para po masira yung apple. Okay, simulan na po natin. Yan. And yun. At ito po mga ka-inspirasyon, kailangan din po nating tiranin itong mga cookies na ito. Dahil yan po yung ating gagamitin para po makapag-unlock tayo ng iba't ibang weapon na ating gagamitin sa paglalaro po dito kay Bitcoin Food Fight. Yun. And yun po, tumama yung pork sa isa pang pork, kaya kailangan lang po nating i-revive. Yan. Okay. So yun po, ingat lang po tayo na huwag tumama yung ating fork sa isa pa pong fork. Ayun, yun po. Pag nakadalawang ulit po tayo na tumama yung ating fork sa isa pang fork is kailangan po nating manood ng ads para po mag-restart. So click lang po natin ito, restart. At ito na po mga ka-inspirasyon, as you can see, 0 set na po tayo dito. So ito po, kailangan na po nating maghintay ng 7 hours 38 minutes para po muli makapaglaro dito kay Bitcoin Food Fight. And dito po sa taas ay meron na po akong 477,990 link points na at pwede ko na po yang i-cash out. So ito po, mag-live cash out po ako dito mga ka-EARNspirasyon. And titinan po natin kung marireceive ko rin po yung aking cash out dito kay Bitcoin Food Fight. So click ko lang po itong cash out. And ito po mga ka-EARNspirasyon, ito pong aking blink points dito ay may value po itong 0.00000478 Bitcoin. So okay, cash out ko na po. And ito po, cash out confirmation na po. So click ko lang po itong okay. And yun po, your Bitcoin is on its way. So click na lang po itong I will wait. And yun po mga ka-inspirasyon, processing na po yung aking cash out dito. And dito po 0 na po yung aking blink points. At ito na po mga ka-inspirasyon, na-receive ko na po itong aking pinayout dito kay Bitcoin Food Fight na 0.00000478 Btc. Kung i-convert po natin sa ating pera ay nakakahalaga nga po ng 11.09 pesos. As you can see, ngayon lamang pong February 16, 2021, 10:04 AM. And dito po nakalagay ay completed na. And yun po mga ka-inspirasyon,
hanggang dito na lamang po itong aking video. At kung gusto nyo rin pong subukan ito mga ka-inspirasyon, ay ilalagay ko na lamang po yung link dyan sa baba, or i-search nyo na lang po sa Play Store or App Store nyo yung Bitcoin Food Fight, para po makapag-start na rin po kayong makapaglaro at makapag-ipon ng inyong blink points na mako-convert po natin sa Bitcoin, na mako-convert din po natin sa real cash. So yun po, muli maraming salamat sa inyo pong panunood, at kung nagustuhan nyo po itong video na to is please like, share, and consider subscribing po sa aking YouTube channel, EARNspiringTv, at huwag nyo rin pong kalimutang i-hit yung notification bell at i-click yung all para updated po agad kayo once na may bago po akong upload na video dito sa akin channel na pwede po nating pagkakitaan online. So keep on earning, keep on inspiring, EARNspiringTv. See you mga ka-inspirasyon.